The content of my video today is to teach 13 Hebrew basic words. If you are a tourist or if you are new to Israel, it's really very helpful. Shalom everyone! Nandito na naman ako kasi wala akong magawa, wala akong trabaho. Sa lahat ng mga kakilala ko, sa lahat ng mga kaibigan ko, Luzon, Visayas, Mindanao, sa Luzon, dyan sa Las Piñas, marami dyan sa Luzon kasi marami nagtatrabaho dyan ng mga kaibigan ko sa Visayas, especially Cebu, Bohol, taga Bohol ko, dyan, sa Mindanao, in Osamis, sa lahat ng mga kaibigan ko, alam ko gusto nyong pumunta dito sa Israel, so ang ganda dito guys, ang ganda sa Holy Land, ang ganda talaga, promise. And alam ko, lahat sa inyo gusto makapunta dito, keep on dreaming, lahat naman posible. May plano ka bang pumunta dito sa Israel? May plano ka bang gumala dito sa Israel to explore the Holy Land? Nagsimula ka na bang mag-research about Israel? Nagsimula ka na bang mag-research ng basic words about Israel? So this is the content of this video. Magbibigay ako ng 13 basic Hebrew words. And pwede mo ding tingnan yung mga previous post ko about places to visit. Beautiful places to visit sa Holy Land. And meron kaming konting description about the place. I hope na nagustuhan nyo yung post ko. Dito sa Israel, ang salita nila is Hebrew or Ivrit kung tatawagin. Medyo mahirap siya kasi gendered yung salita nila. Iba yung wordings for sa para sa babae ka to babae, lalaki to lalaki, sa plural lalaki, plural babae. Ayun, nag-gather ako ng 13 Hebrew words na for me lang ha, na basic siya, madali, and for me, napaka-helpful na at magagamit mo talaga pag andito ka. So, kung gusto mo lang talaga magsalita ng konti. Number one, shalom. So, shalom, shalom, shalom. So, di ba sa atin, yung pag mag-hi tayo, hi, hello, kumusta? Dito, shalom, shalom. So, shalom is a Hebrew word, means, ang alam ko, ang meaning nito is peace, di ba? So dito pag mag-hi ka, shalom. So shalom. Shalom. So sa atin, di ba? Okay, yan yung number one. Number two, manishma. Manishma. So manishma is like kumusta? Manishma. Kadalasan talaga pag nag-shalom sila yung mga Jewish dito, shalom, may ano yan, manishma. So yan yung number two, manishma. So kumusta? Kumusta ka daw? O, di ba? So maano sila parang sa atin, hi, hello. Di ba? Kadalasan din sa atin mangungumusta tayo. Hi, hello. Kumusta? Ganyan tayo, di ba? Sa kanila din, shalom, manishma, di ba? Number one, shalom. Number two, manishma. So di ba, ang sasagot natin kadalasan, okay lang. Walang bago sa kanila, beseder. O, number three is beseder. So beseder is dalawa, okay lang, beseder, okay. Yan ang pinaka isa sa mga Hebrew words na palaging ginagamit, beseder. Pag may nagtatanong sa iyo, manishma, beseder. Pag gusto mong sabihin na okay lang, beseder, beseder, beseder. Number four is tuda. Tuda. So tuda is like thank you. If gusto mong mag-thank you dito, ang sasabihin mo tuda. Thank you very much is tuda raba. Tuda raba. So, yan. Importante yan kasi tayong mga Pilipino, madalas palagi talaga tayong nagti-thank you. So, pag nandito ka sa Israel, pwede mong i-strike na tuda, tuda raba, tuda raba. Tapos, ang you're welcome nila is bivakasha. So, number five is bivakasha. Dalawa ang ibig sabihin ng bivakasha dito eh. So, ang pwede mo sabihin bivakasha pag nag-thank you. Pwede mo ding sasabihin na bivakasha kung may ibibigay ka. Like, sasabihin mo, here you go. Or sasabihin mo, ito na, bivakasha. Pwede mong sasabihin na bivakasha. Tapos, pwede mo nang sasabihin na bivakasha pag nag-you're welcome ka. Bivakasha. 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 Diba cute?
Number 6 is, paano sila mag-good morning? So, importante din yun. Kasi good morning, dito naman is boker tov. Ang boker tov is, tov is good, boker is morning. Number 7 is yung good afternoon. Medyo nahirapan ako nito, nahirapan ako mag-pronounce sa good afternoon nila. Kasi parang, to rhyme to vim. To rhyme to vim. To rhyme to vim. Ang arte? To rhyme to vim. Good afternoon. To rhyme to vim. So, ayan, good afternoon. Number 8 is good evening. So, erev tov. So, ayan, yung tov, good yan siya. Tapos, erev. Erev tov. Erev tov. So, number 9, paano mag-good night? So, kung ikaw ay may, kung ikaw ay may ka-chat or may kakilala na Israeli, kung gusto mo mag-good night, sabihin mo, Laila tov. Laila tov. So, Laila is night, tov is... So, evening, so yun yung kaibahan sa erev tov tsaka Laila tov. Pag pagbabati ka ng good evening, yung erev tov. Pagbabati ka naman ng good night, Laila tov. Laila tov, char. Sweet na Laila tov. Number 10, slikha. Slikha. Slikha is pag dalawa din ang ibig sabihin ng slikha. Slikha is pwede mo siyang ibig sabihin nito is sorry. Pag magsusorry ka, slikha, slikha. Or kung mag-i-excuse ka, limbawa, ikaw ay nasa train, galing airport, or ikaw ay nasa bus, or ano bang Tagalog nun? Kanang makasiko? Makasiko ka? Nako. Pag makaganyan ka, basta, pag mag-i-excuse me ka, sabihin mo, slikha. Char. Na. Slika. Char. Alam na nila ibig sabihin, pag magsislika ka, meaning nag-i-excuse ka. So, yun yung number 10. Number 11 is sababa. Sababa. So, originally, Arabic na word to, pero kadalasan ito na yung ginagamit sa street language lang. Na-adapt na ng Hebrew na language sa mga Israeli. Sababa. Yan yung sasabihin mo pag sinabi mo na, sure, no problem. So, sababa. Sababa. Sababa? Sababa. Joke lang. Sababa. Sababa. Di sababa. Sababa. Number 12. Pag ikaw naman ay andito sa Israel, tapos, syempre, hindi ka marunong mag-Hebrew, and then, suddenly, meron isang Jewish na magtatanong sa'yo. Kasi, naalala ko dati na bago pa ako dito, hindi ako nakakaintindi talaga na grabe. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako nakakaintindi ng pag, my God, nakakaintindi konti lang. So, dati may nagtatanong sa akin na, grabe, dire-diretso talaga siya kasi akala niya marunong na akong mag-Hebrew. Ano siya, slika, if shar, blah, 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 blah. And I'm like, so, ito, pwede mo siyang isagot na, anilo medaberet ivrit. So, pag babae ka, anilo midaberet ivrit. Pag lalaki ka naman, sasabihin mo, anilo midaber ivrit. So, yun nga ang sinabi ko dahil gendered sila. Pag babae ka, yung verb iba, like midaberet sa babae, sa lalaki midaber. So, pag babae, anilo midaberet ivrit. So, ani is I, lo is don't, midaberet speak, ivrit is Hebrew. So, anilo midaberet ivrit and or anilo midaber ivrit. Number 13, efo hasherutim. Efo hasherutim. So, yun yung itatanong mo kung naghahanap ka ng toilet. Efo means where? Efo means where? Hasherutim is the restrooms. So, efo hasherutim. Number 14.